Approve na gabi po sa inyo lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at inaanyahan ko po kayong samahan nyo kaming muli at tulungan kayo. Sama-sama natin tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa para sa ating kapakinabangan. Ibahagi naman po ninyo ang inyong reaksyon, suhestyon, inyong opinion sa ating email at fan page na naka-flash po ngayon sa inyong mga screens. Makilawak na kaibigan dahil ito'y programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang approve, gawin natin to. Ang dugo ay buhay. Walang sasalungat dyan na may matinong pag-iisip. Ano ngayon ang ibig sabihin dyan? Merong mga instances, merong mga pangyayari, merong mga insidente na nangangailangan ng dugo para dugtungan ang isang nanganganib na buhay. Pagka dugo ang usapan, agad nagpop-up sa ating isipan ay ang Philippine Red Cross, ang International Red Cross. Sila po ang ating kasama ngayon. Usapang dugo, usapang buhay, usapang rehabilitasyon at usapang pagpapaganda pa ng buhay. Ang ating tatalakayin ngayon sa ating muting tahanan. Kaya huwag kayong alis, magbabalik ang Aprub. Na bagong bagay sa ating pandinig ang Philippine Red Cross, lalo na kung ang pag-uusapan ay blood donation, kalamidad at mga sakuna. Dati itong kilala sa tawag na Philippine National Red Cross pero ito ay pinalitan sa layuning maiwasan ang kalituhan at di ito mapagkamalang isang ahensya ng pamahalaan. Nais ng PRC na maitanyag na sila bilang isang NGO at nagkakaloob ng tulong kahit kanino sa pamamagitan ng pagiging neutral nito. Ang PRC ay kasapi ng International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies at ng International Red Cross and Red Crescent Movement. Hindi lamang ang pag-iimbak ng dugo ang tinututukan ng Philippine Red Cross. Narito ang ilan sa mga serbisyong ibinibigay ng organisasyong ito. Blood Services, Disaster Management Services, Safety Services, Health Services, Social Services, Red Cross Youth, at ang Volunteer Services. Voluntaryong serbisyo at pagkakaisa ang isa sa mga pangunahing layunin ng Philippine Red Cross. Nagkakaloob sila ng mga ayuda sa daan-daang pamilya na naaapektuhan ng mga bagyo at iba pang mga kalamidad sa ating bansa. Hindi lamang ito, nagkakaloob din sila ng mga trainings para sa basic life support at mga kapareho nito na makakatulong sa maagang pagresponde sa mga sakuna na kadalasang nagiging problema ang kawalan ng kaalaman kung paano makakatulong at maisalba ang buhay ng isang tao na nasa masamang kalagayan. Ngayong gabi makakasama natin ang Philippine Red Cross at ating alamin ang kanilang mga programa maging ang iba pa nilang serbisyo na ginagawa para sa higit na makakatulong sa ating mga Pilipino. Ako si Ellery Husay at approve sa amin ang organisasyong ito. And welcome back mga kaibigan muli. Magandang gabi sa inyo at lalong gaganda ang inyong gabi kasi positive na positive ang ating pag-uusapan. It's about saving lives and what you can do to help do that. Ang ating pong kasama ngayon si Attorney Oscar Palabiab, ang Secretary General ng Philippine Red Cross. Magandang gabi sa inyo, sir. Ay, magandang gabi po sa inyo at sa lahat ng inyong tagapanood. Nakikiisa sa inyo ang aming set? Yes. Red na red? Yeah, I can see that. Okay, sir. Hindi na bagong terminolohiya o pamilyar na ang Philippine Red Cross. Yes. But ang hindi alam ng marami, the Philippine Red Cross continue to grow. Yes, that's Hindi right. siya nag-stagnate. Correct. Okay. Pero balikan lang natin ng konti, just for clarity. Yes. Ano ba ang Philippine Red Cross? The Philippine Red Cross is one of these, what we call national societies, part of the International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies. Okay. So all over the world meron tayo. Right. So pag pinagsama-sama po natin, ang start niyan is way back in 1863. So 155 years na ang Red Cross movement. Okay. But the Philippine Red Cross was born
in April 15, 1947. So Well, happy 71 years birthday. old. Happy birthday, Happy birthday sir. na namin next week. Okay, Philippine Red Cross, of course, by the name itself, dito yan sa Pilipinas. Yes, But the good thing is that we have affiliations. Yeah. We are directly affiliated to the International Red Cross. Correct. And that means na-address yung lahat ng mga issues, lahat ng mga needs, lahat ng mga technologies. Correct. Because we have this huge organization. Yes. Okay, so 71 years old, Yeah. matured na ang Philippine National Red Cross. At Yeah. lagi nating nakikita ang Red Cross in all kinds of activities during calamities, during wartime, and even during peacetime. Correct. Okay. So ano yung main thrust ng Philippine Red Cross? Pag-usapan natin kasi, we are a humanitarian organization. Okay. When you talk about humanitarian organization, siyempre ang ating gusto niyan is to save lives, no? At saka yung tinatawag natin, we alleviate suffering, human suffering, and bring back human dignity. Right. So meron kang alleviation of human suffering at meron pa tayong dignidad na pinag-uusapan. Okay. So malaking bagay po yung hindi lang tayo basta tutulong sa tao na nalugmok dahil sa mga disgrasya, kundi we want them to get up and be better than before. Right. So ini-improve natin talaga ang buhay ng tao. Right. Pagkat ng paniwala po natin dyan, pagka-resilient ang mga tao sa mga susunod na mga sakuna, mas matibay sila. That's true. Yeah. And a society is better when all the members are functioning well. Correct. Okay. Ngayon, the color red, like our set, thank you to Wella Metal, o di ba may plugging, no? ay ito yung pinakamatinding simbolo ng Philippine Red Cross. Yes. And it is red because of blood. And although isa sa pinakamalaki, if not pinakamalaking kampanya ng Philippine Red Cross is of course the blood donations, yung bloodletting, etc., etc. Pero kasi red symbolizes a lot of things. Red Life. symbolizes life. Correct. Okay. So, yung tatlo, no? Ano yung sabi mo kanina? Yung isa is Yung alleviation. alleviation of human suffering. Alright. And then, Yung dignity. dignity. And then you save lives. Save lives. Of Oh, course. of course. Given na yung save lives. Yeah. Hindi na natin pag-usapan yung save lives. Okay. Pero yung human dignity and then yung alleviation Yes. ng human life. Because as you said, humanitarian Yeah. organization ito. Ito yung we have to adapt to the need as it comes. Yes. Kasi yung saving lives, dyan yung blood eh. Oo. Napaka-consistent naman ng Philippine Red Cross. And thank you sa Red Cross because we have been able to assist many. Yeah. Doon sa ating mga kababayan, itatawag lang yan. Oy, mind you ipa-plug ko na sir ha kasi andito tayo sa simulang-simula. Hindi po binabayaran ang dugo Correct. sa Red Cross. Kung meron man po na binabayaran is for the processing fee. Exactly. lahat. That people should know about that. Okay. Ano yung processing fee, sir? Siyempre, hindi naman yung dugo mo lang ilalagay sa butit, pamimigay natin eh. Kailangan mo ng medical technologies. Correct, Really require tayo ng Department of Health. Right. Na bawat blood center, mga siyam na medical technology. So, swelduhan mo lahat yun. Right. Tapos may mga chemicals pa yan, reagents. Testing mo pa yung dugo eh. Right. Para sigurado ka na walang HIV at puro yan. Right. May gastos yun. Yes. At saka yun doon lang sa bloodletting. You know, the IV, Lahat yung mga Oo. bags niyan. Ayun Tapos to lang. preserve it. Kasi hindi naman yan, parang na-expire po yan. So, kinakailangan may preservation yan. So, Yeah. yun ang may costing. But the blood The blood itself, is free. free. Yeah. There was a time na bibili ka ng blood. Ang mahal. Nung araw yun. Nung araw yun, kasi may mga blood banks and we shut that down. Yes. Ang tawag dito, yung isang bag ng blood, if I remember correctly, way back then it's about 3.5, 4.5. Ganun. Tapos, hindi pa sure ang quality. Yeah. Merong ganon. So, ngayon, ang babayaran ninyo, there are different levels to cater to the appropriateness. Kasi meron siyang regular, tapos kung kayo po ay may indigency certificate, meron pa po iba yan. Pero mamaya natin pag-uusapan yan, patikim lang yan, kasi babalikan muna natin kung paano tumatakbo ang Philippine Red Yes, Cross. oo. So, sino ang pinaka-leader ng Red Cross Of course, dito? si Senator Gordon. He has been the chairman and CEO of the Philippine Red Cross. Right. And then, meron kaming Board of Governors. Okay. 30 seats yun eh. Wow. 30. Okay. So, they come from all over the country. Nag-election yan every 2 years. So, itong dadating na anniversary namin, magkakaroon na kami ng National Convention. Okay. Para yung set of Sama 9. kami dyan, sir, ha? Oo, siyempre. Yung parang Senado yan eh, Yes. na staggered ang term nila. So, we will elect 9
members of the Board of Governors. Okay. Pagkatapos, bawat chapter, meron din silang sariling board. Okay. So, ganyan organization namin. May National Board of Governors ka, then we have chapters, sub-chapters, and branches all over the country. So, presente kami all over the country from north to south. Okay. Yeah. So, funding. Funding is, we are a donor-dependent society. We don't get any money from the government, no? Okay. Indirectly, yes, dahil may mga suporta naman tayo nakukuha, lalo sa local government units, mostly para dito sa dugo. Right. Yung tinatawag natin Blood Samaritan Funds, yan marami na ngayong LGU na nakita nila na napakagandang proyekto yan para yung mga taong walang ibabayad, doon na lang sinisingil yung blood processing fees na kukunin namin. Right. Kasi talaga marami naman. Yeah, At saka mas marami yung usually- indigents eh. Yes, sir. Tsaka pagka dugo ang pangangailangan, automatic yan. It's a life. Emergency. Yes. So, More why often, not? Yeah. emergency ang pangangailangan ng dugo. Okay. So, hindi tayo pwedeng maubusan. Right. So, kaya tuloy-tuloy po yung blood donation drive natin, yung mass blood donation drive natin. Ngayon, talagang napalaganap na natin ang gusto dahil we provide more than 50% of the total blood requirements natin sa bansa. Wow. Gusto How po natin, much again? How many more than percent? mga 52% of the national. Dapat ang target natin mga 1 million units annually. Nasa 700,000 pa lang. Wow, Ang congratulations. katulong natin dyan ang Department of Health lang at saka Philippine Red Cross. So we're really moving very fast para magkaroon ng mas marami pa tayong mga blood center facilities nang ang dugo lumapit sa tao, hindi ang tao lalapit sa dugo. Oy. Alam niyo, I was about to ask that kasi dati, isa sa mga nakukuha namin na may information because of the remoteness of the area, nahihirapan yung May problema yun eh. Oo, yes. oo. Tapos, dati kasi, because of various, very obvious reasons, talaga nakasentro dito sa Metro Manila. If you need blood, most of the blood are here, whether be it nasa blood bank or Red Cross or other organizations nandito. Pero kasi ngayon, we are aiming to change that. Okay? Have we made a dent? Of course. Kasi yung tinatawag nating voluntary blood donation, marami ng taong aware eh. Kasi usually, napansin ko dyan, pupunta lang ang mga tao pag mayroong campaign. Di ba, may anniversary yung isang organization, kukunin nila lahat ang mga tao. Sa pilitan yan eh. Yes, yes. O kaya mga pulis, mga military, yan ang napakalaking source namin ng dugo dahil uutusan lang yung mga yan eh. What we want to see really is yung people going to our blood facilities voluntarily on a daily basis. Yung hindi ka na mamimili ng okasyon. Napupunta ka na lang doon dahil you feel like you want to donate blood. Bukas naman ho yung mga facilities natin para tuloy-tuloy po yung supply natin dahil ang dugo, ang shelf life niyan hindi naman yan permanente. Pag hindi ho nagamit yan, wala na yun. So we just have to keep on replenishing our blood supply. Right, okay. We cannot emphasize enough yung kahalagahan ng dugo kasi sabihin natin dugo pero yun ang marami pang aspeto ng dugo. Sometimes it's a particular element of the blood that is needed and a particular type of the blood that is required. Hindi naman yan parang tubig lang na tubig doon, tubig dito. Hindi eh. Meron yung mga rare You blood. sound more of an expert than I. No, in sir. blood. No, sir. Kasi, Alam na. meron kasi kami dito, kapartner namin Yes, kayo, yes, I di ba? know. Tapos, pag kami mga lumalapit sa amin, lalapit kami sa inyo. Yun na yun, may partnership yun. Kaya kayo, mga kaibigan, kailangan partner na rin kayo ng Philippine National Red Cross. Pag-uusapan natin, ano ba itong mga dugo-dugo na ito? Paano ba ito ginagawa? At saka may bayad ba ito? Pagbibigay at saka pagkuha. Paano ba talaga ito? Kasi dati, usong-uso magbebenta ako ng dugo. Mga drama-drama, di ba? Walang tayo makain, magbebenta ako ng dugo. Sorry po, hindi na po applicable ngayon yan. Pag-uusapan natin yan sa pagbabalik ng Aprub. Kasama pa rin si Attorney Oscar Palabiab ng siya ang Secretary General ng Philippine Red Cross sa ating pagbabalik.
usapang dugo pero hindi usapang revolusyon. Ito ay usapang buhay. Ang ating kasama, isa sa mga ang advokasya nila is to save lives primarily. Meron pang iba, pag-uusapan natin maya-maya ng konti. The Philippine Red Cross. Kanina pa ako Philippine National Red Cross. Sabi ngayon ni Attorney Palabiab, kaya ko i-explain yan. Secretary General ng Philippine Red Cross. Why Philippine Red Cross from PNRC? Old habits die hard. Yes. Kasi matagal ng Philippine National Red Cross yan nung pang 1947, isipin mo. 2009 lang na iba. Dahil nung magkaroon ng amendment yung batas natin from Republic Act 95, tapos 2009 binago yung batas, inrelease na yung word national. Ang purpose noon, para hindi maisip ng tao na gobyerno kami. Kasi pag may word national, parang naiisip, gobyerno yan eh. And na-experience ko yan. What is the disadvantage of being identified with the government? Well, we're supposed to be independent, autonomous, neutral. Kasi kung part ka ng government, siyempre yung government talaga ang priority mo. Parang... may politics involved. Well, yes. We serve all eh. We make no distinctions, ibig sabihin neutrality. It's not your color, it's not your political belief, but you need help. Kaya kahit sino ka, sundalo ka, NPA ka, komunista ka, o ISIS ka. Basta you are alive. Basta kailangan mo ng tulong dahil sugatan ka, or you are in grave danger. Yes. Alright. Well, fair enough. Yeah. That's a good enough explanation. Now, talking about blood, kanina patikim natin, sabi ko there are so many factors and elements pag ang pinag-usapan natin na dugo. Kaya kahit nakapag-donate na, sometimes it's not, well, not sometimes, kasi talagang it's not enough. Yung mga karamdaman, bukod pa dun sa mga aksidente, sa mga insidente, sa karamdaman lamang yung mga nangangailangan ng dugo because they are sick, malaki na. Ang dami. Okay. At ang unfortunate dyan, mga indigents. Yes, kasi mas marami sila eh. Unang-una, mas marami sila. Kaya yung exposure nila sa mga ganyan mga ailments, mas malaki ang percentage. Lalo na pag yung dengue. Siyempre, pag dengue, kadalasan yan, blood transfusion ang kailangan eh. Ang dami niyan. Mabibilang mo yung mga indigent patients sa ganyan. O kaya yung magpapa-opera. Kakailanganin ng dugo. Kita mo, panik na panik yung mga tao na hindi alam kung sino lalapitan. Yes. So, kaya kailangan meron tayo talagang naka-standby na pondo. Pansagot natin dun sa mga walang kaya talaga. Okay. So, konti pang patikim. How many types of blood are there? So many. Meron pang positive, may negative pa yan. Meron pang RH negative yun, hindi mo na-store yun eh. Sobra. But what we do is we have a roster of these people. That's one of the rare blood types. Napaka-rare, Kaya kung may nangangailangan, alam naman namin kung sino tatawagan. Ang galing naman. Meron kayong database. May record tayo. Na pwede mong yun ang source kasi you cannot store it. Yeah. It has to be fresh. Okay. So that's just one element. Meron pa yan, kinakailangan ng plasma, yung pang may mga hemorrhagic diseases like for example, yung hemophilia. Ang hemophilia is a lifelong disease. It is not cured. Kinakailangan lang siyang i-manage. Yun. Pagka na-aksidente, kailangan ka agad ng dugo. Habang dumadami ang populasyon, lalo lalaki yung demand for blood. Right. So, kaya yun talagang isa sa ating mga, I would say, yan ang banner service natin binibigay talaga sa mga tao. Okay. Dahil on a day-to-day basis, walang pinipiling oras, dugo talaga. Yun nga, sir, halimbawa, alas 12, alas 2, alas 3 ng hapon. Hindi mo pwede kasi sabihin doon sa, teka muna bukas ng umaga tsaka dadating yung dugo. No? When you need it now. Okay. That's the saving lives part. So, we now go to yung alleviation. Yes. At pagsamahin na natin sila, mag-asawa naman yan. Alleviation at saka yung dignity. Napaka-importante nito. Could you explain more why you chose this? Pagka ikaw ay biktima ng isang kalamidad, wala kang bubong, walang bahay, hindi mo kang kawawa ka, hindi ba talagang, hindi mo alam kung ano gagawin mo, wala ka namang halos madadala pag dinala ka sa evacuation center. So yung palang sitwasyon ng taong mga ganun, magiging vulnerable eh. Kaya ang pinipili namin talaga, hindi lang lahat, hindi namin kaya lahat eh. Who are the most vulnerable? Sino yung talaga nangangailangan ng tulong? Doon kami tumututok. Siyempre, unahin mo muna, may pagkain ba yung mga yan? So yung mga first few days, nagbibigay din kami ng mga hot meals. No? Hindi lang basta pagkain, kailangan mainit, bagong luto. After a while, papasok na gobyerno eh. So yun namang mga non-food items na bibigay mo. Baka walang blanket yan. Bigyan mo ng mga toothbrush, sabon, shampoo. Kasama yun.
And then later, pag nagtagal sa evacuation gagawa center, namin ng bahay. right. Hindi, may Gumagawa pa kami. diseases pa kasi na andun din kayo na. Kaya meron kaming ospital, Right. field hospital. Right. Nagamit namin sa Marawi yan dahil nakakuha tayo ng field hospital, mga tents from the Canadian Red Cross. Gamit na gamit natin yan. And that's the good thing about your affiliation with the Yes. Global Red Correct. Cross. Oo. Okay. Just for trivia lang, kasi baka narinig yung Red Crescent. Red Cross and Red Crescent, it's the same, except that Red Crescent is... Mostly for Muslim countries. Right. Pero hindi 100% yun. Right. Because Indonesia, Red Cross ang ginagamit nila. Really? Yes. That's the biggest Muslim Yes. population in the world. They call Pero it the Red Indonesian Cross. Red Cross. Okay. Yeah. It doesn't matter. It's just a name. What is important is what they are doing. Yeah. Okay. Clear Yeah. na yan. Oo. Red Crescent and Red Cross is the same. Yeah. Okay. Nagtatayo kayo ng mga bahay. Sabi niyo nagkakaroon ng collaboration. Like for example, this Marawi. Tumulong ang Canadian government in terms of tent. And it happens all the time. We also help. Yes. Okay? Hindi lang tayong tumatanggap dahil marami na rin tayong natulungan. Pinakamalaki natin tulong dun sa tsunami sa Japan. More than $2 million ang na-raise ng Sa Philippine Shibuya Red Cross. Prefecture, sir? No, that's in the north, far north, no? Okay. Kasi malaki-laki ang tama nila. Yan ang pinakamalaking tulong natin na ibigay sa kanila. Right. Another trivia, Yeah. during wartime, yung symbol ng Red Cross, pag yan ay nilagay sa bubong ng isang building or isang structure, hindi yan pwede. Well, we must remember that Red Cross was born out of wars. Yes. Mula po noong 1859, nung si Henry Dunant, yung father of the Red Cross, nakita niya mga 40,000 wounded and mga sundalong naglalabanan ng araw sa Italy, panahon ni Napoleon. Kailangan merong neutral party na mag-attend sa kanila. In other words, kung combatants yan, at yan ay sugatan na, dapat may nagpo-protect sa kanila. Dahil kawawa, hindi na lumalaban yung mga yun eh. So you protect the combatants who can no longer fight and the people who help them, mga nurses, mga doktor. Kaya doon na-invento yung krus na pula. Right. Inverted yan dahil ang Switzerland, kung makita mo national flag nila, Pareho puting, halos eh. puting krus, Yes. red background, Right. binaligtad lang ito. Right. So that's how it was born. Right. So na-recognize yan ng 1863. Kaya sa rules of engagement during wartime, kasama yan Develop sa yung protektado. international humanitarian law. That's how it evolved. And so it grew all around the world. Nagkaroon tayo ng mga Geneva Convention. Yun eh. For the protection of the non-combatants and combatants who can no longer fight. At saka nag-expand ngayon. Because when you help people, may capability ka na, yan dumating na yung blood, dumating na yung ating disaster management, safety services and all, welfare services. So it's a complete menu of services that we can give to those who need them. And talking about services, may mga services pa, hindi lang kayo kukuhanan ng dugo. Hindi kayo kukuhanan lang, kundi may ibibigay din sa inyo. May mga training, and it's all about saving lives pa rin and uplifting the general living condition of those that they can reach. Ngayon, anong serbisyo yan? Di ba kukuha lang sila ng dugo? Hindi, kasi kahit dun sa mga pangkaraniwang pagkakataon, for example, isang question lang, merong nag-collapse, and then hindi humihinga. Yeah. Ikaw, anong gagawin mo? Correct. Titingnan mo? Tatawag ka? Sinong tatawagan mo? Dito sa atin, hindi pa maganda ang response time ng emergency medical team. So, maswerte ka kung dumating ng 10 minutes. Kung yan ay heart attack, the first 30 seconds are crucial. Anong gagawin mo? May sagot dyan ang Philippine Red Cross. Meron silang itinuturo. At ito ay sa sobrang seryoso at sa sobrang dedication na itinuturo na ito, meron sila ipinagkakaloob na certification. Yan ang ating tatalakayan pagbabalik ng Aprub. Huwag kayong aalis. Okay, I was just looking through itong literature ng Philippine Red Cross, and although may mga technical terms dito, you can tell that it's all about heart. Yeah. It's the heart working here. Okay, kanina binitiwan nating teaser yung mga services ng national o ng Philippine Red
Old habits die hard. Philippine Red Cross, bukod doon sa blood donation, sa mga bloodletting activities. So, yun yung una-una, National Blood Services given. Disaster Management Services. When you say disaster management, how do you manage a disaster? Yeah. Yan yung tinatawag natin na meron kang early response at saka meron kang initial recovery activities and post-recovery, yun ang developmental plan. So, pagdating ng disaster, anong gagawin mo? Siyempre, nandyan yung emergency and relief services natin. Pagkatapos, nandyan yung early recovery efforts natin, anong mga kailangan nila. Nagbibigay din kami ng cash assistance at saka yung development. Pagdating sa development, nandyan na yung bahay at saka livelihood. Right. So, it's a whole gamut of assistance So, to bring them back on from their feet. beginning to bringing it back to as close as we can or even better than it was before, nandun si Red Cross. Yes. So, okay. Safety services, ito yung gusto ko. So, safety services. Ano yung safety services, sir? Basically, yan yung first aid. Andyan yung ating basic life support. Nagbibigay kami ng mga training every week. Nag-recruit kami ng magte-train na first aid dahil for every family, dapat merong isa na marunong At sa least. first aid. Yes. Napakalaking bagay po. Sa workplace, mandatory nga yun Ay, malapit nang It's under the ipasa. law. Hindi, under the law. Under the existing law talagang... No, but there is another one that there should be one safety officer who actually knows it. Yeah, kasi Nakapasa meron na siya silang sa ano lower yan house, saka sa upper meron house. silang for every so many employees, kailangan may isa. Ganun. Right. Aside from may nurses ka doon. Right. At saka yung certification requirement. Kilala kami, the law recognizes the Philippine Red Cross as one of the authorized training institution for basic life support. Right. So, Kasi we have only, here in Metro Manila, I think we have 800,000 registered establishments. Yes. But we have only about 5,000 safety advocates or practitioners. So, ang laki ng... Malaki ang gap Malaki ang gap. Lalo dun sa, ngayon, nagiging prominent ang tourism Right. Kita mo yung nangyari sa Siargao, gano'n, pupunta ka. Talagang kulang na kulang pa. That's why we encourage everybody to take advantage of the training programs that we have. Lalo ngayong summer. Yung swimming, yung kung paano tayo makaka-avoid ng... allergies. You know, there are lahat. fatal allergies meron in there. kaming mobile app para dyan Right. Kung meron kang smartphone or Android phone, you can download for free yung ating first aid application. Okay. So it gives you a step by step How to do it. How? Nandun lahat kung anong klaseng emergency yung tutugunan mo. Nahimatay, nadapa, Ano may yung bleeding. hahanapin mo, Nandun. Ano yung una mong gagawin. Okay, isa dyan sa, under the BLS or the basic life support, yung CPR. Okay. Yung CPR, alam mo yun, yung mga drama sa TV, yan yung pinapump yung chest, tsaka yan yung mouth-to-mouth resuscitation if needed. Alam nyo kasi, nagbabago yan Dati, 1,001, 1,002. Ngayon, na-discover, hindi pala yun ang tama. So, ang Red Cross kasi, yung kanilang certification, it lasts or it is valid for 1 year. Kasi you have to be recertified kasi para masiguro na yung pinakabagong technique ay taglay-taglay mo. Bago ka nila bigyan ng lisensya. Tama yun, sir? Tama. Okay. Tapos, meron din silang yung sa first aid nga, yung mga basic na, halimbawa nga yung bleeding, yung pagka meron... Paano ka mag-bandage? Paano mo... Tourniquet, kung kailangan. Pahihintuin ang bleeding. Right. Tapos yung dati kasi, di ba, pag nakita nyo may aksidente, wala na, kinaladkad na, binitbit na. Yung pala, dapat nabuhay pa, dahil kinaladkad mo, lalong napasama. Ngayon, medyo may awareness na compared sa before, na huwag mong gagalawin, tayin mo, kasi baka may balimbuto, baka ganito, ganyan. Pero, kung ikaw ay certified ng Red Cross, you know what to do, and you can actually, when you have the confidence kasi because you know what to do. Yun ang importante. Pwede mo i-command yung mga nasa paligid mo because you actually know what to do. Mawawala yung panic Right. Kasi merong in charge. Somebody's in charge na marunong. Right. Hindi mo nagtititilisan yun. Hindi mo alam kung ano gagawin. Okay. Safety services, marami yun. Tignan nyo sa website ng Philippine Red Cross. Nandun yung step by step. Nandun din kung anong klaseng certification they are offering after you complete the course. Nandun yan. At kawing-kawing yan because Dole is there. Certifying
certified ng DOLE, accredited, acknowledged ng DOLE. Ito yung binibigay nila for the workplaces, etc., etc. Okay, susunod natin, health services. What health services? Vaccinations and stuff? Teka muna, huwag natin kalimutan na meron kami mga ambulansya. Oo nga pala. Oo nga naman. They're Okay. all over the country. Part of Right. safety services, lalo rito sa Metro Manila, pag nag-dial ka ng 911, more often than not, sa amin Sa naka-route yun. Red Cross. So our ambulances are always on the run. Right. Sige, iyabang natin yung ambulansya natin kasi merong Oo. ambulansya na nilagyan lang ng signage na ambulansya na. Hindi po ganun ang Red Cross. Tell me, sir. Sa amin kompleto gamit niya. Okay. Pag sinakay ka ng Red Cross ambulance, talagang yung kailangan mong life-saving measures, bago ka dalhin sa ospital, nandun na lahat. Pati yung trained emergency medical technician, nandyan. Yan ang dala po namin. Okay. So kaya importante yung ambulance service. Okay. no? What is the difference between other medical practitioners and the EMT? Hindi ho doctor of medicine yun. Okay. No, he's a trained technician. Right. Na, of course, in coordination with our trauma doctor, tatawagan yan. Hindi naman nandun ng doktor all the time. Pag may duda siya dun sa kondisyon ng pasyente, siyempre itatawag na niyan. Ano ang vital signs niya, i-report niya yan para yung tamang handling ng pasyente, gagawin niya. Right. At naka-ready na rin yung ospital na Yes, pagdadalhan niya. coordinated naman niya kung saan anong ospital dadalhin. Right. Ito pa maganda dyan because it's the Philippine Red Cross. Alam nila yung pinaka-accessible na health facility kasi isa yan sa mga unang inaaral ng mga nai-involve sa emergency medical response teams ng Philippine Red Cross. Saka baka hindi nila alam, yung mga emergency, wala kaming sinisingil doon libre yan So, minority cases lang yung talagang paid service, yung optional. Gusto mo lang mayahatid. Right. From the hospital to your house or from the house to the hospital na hindi emergency, medyo magbabayad ka naman. Oo naman. Otherwise, so paano naman? hindi Naman kami makapag-deliver ng serbisyo. Pupunta ka lang dyan sa sa party mag-u-Uber ka pa 'di ba may plugging. Pero hindi, the TNVS and everything else, magbabayad ka. Ito Ganun lang yun. with the safety and the convenience of an ambulance, dapat lang naman. Okay, pwede na natin iwanan si safety services, health services na tayo, sir. Yan, ngayon, ang significant na ginagawa namin, involved kami ron sa monitoring ng Dengvax school children. Yes. Tinap kami ng Department of Health para tulungan sila mag-monitor ng mga 800,000 or so na mga school children. Vaccinees. Oo, para ma-monitor. Dahil delikado yung pagka nag-manifest sila ng mga dengue-like, yung severe dengue manifestations, ready na ho ang mga tao namin at volunteers on the ground kung anong gagawin nila. Para nang sa ganun, madala sa ospital kaagad yung mga bata na yan for treatment. Very aggressive kasi. Yes, ang so severe that's one. dengue. No? Okay. Sabihin, that's community health. Right. And that involves also yung mga, nagsiset up tayo ng mga health services pag sa mga disaster areas, evacuation centers, meron tayong basic health unit na mga tents ito na emergency hospital. Gamit na gamit po natin sa Marawi yan. Pag kami mga outbreaks, tatayo po kami ng mga parang hospital tents. No? I remember sa Benguet, nagkaroon ng dengue outbreak, we had to put up a hospital tent dahil punong-puno ang hospital. So meron tayong facilities na ganun. Right. And we have volunteers. Yun ang common scenario kapag ganyan, yung massive, yung naging damage. Wala na talagang paglagyan. Pero it's good to know that the Red Cross has the facility, yung hospital tent. Kasi Meron. pag hospital tent, controlled mo ang environment, pati yung security, you have control kesa dun sa kung saan lang nahandyan. You know, there were earthquakes before na andyan yung ruins, sa tabi lang yung mga gurneys and everything else kasi walang paglalagyan. And of course, pagka ganung scenario, you control exposure kasi malaki yung risk doon. It's good to know that you have the tents. And the tents, mga kaibigan, hindi basta-basta tent, ha? Para siyang konti na lang, parang pangmatagalan siya. Kung familiar ka rin sa mga tents na malalaki na ginagamit natin sa mga events, ito ay smaller version. Yes. Na meron kami mga air-conditioned tents. Right. Ha? Right. Tsaka pwede nga doon magkaroon ng minor operations to save lives and stuff like that. Carry, sabi nga nila. Yeah. Okay, social services. Yung social services, yan yung parang DSWD namin yan. Nag-provide kami ng, yung halimbawa, information doon sa mga tao, hinahanap ang mga kamag-anak nila. Halimbawa, nagkaroon ng disaster somewhere. Ikaw, nasa abroad ka, worried ka sa mga kapamilya mo.
You can tap Oh, our social services. Sir, you did that during the Yolanda. Yes, oo. Yeah. Yan ang RFL, Restoring Family Links na tinatawag natin. At psychosocial services, importante po yan sa mga traumatized na mga tao. So, nagbibigay tayo ng counseling para nang sa ganun, maibsan yung kanilang traumatic experience. Right. Kasi ang sakit ay hindi lamang physiological. Yeah. And then, of course, yung tinutulungan natin mga tao to be able to find out how they can get, let's say, mga funds for hospitalization na hindi naman namin pinapacilitate na lang po natin yung mga serbisyo na yan na matulungan sila ng, let's say, PCSO o tsaka yung pagbibigay ng hot meals doon sa mga Ayan areas. yun. Meron kami food trucks eh. Alam niyo, nakakatuwa. Laging inuulit ni Sir kasi kanina, Oh. yung hot meals. Pero you know what? Pag may sakit ka, gusto mo bang kumain ng nagaling sa lata? Siyempre hindi, di ba? Lalo na pag yung binagyo ka, wala kang bahay, you need warmth eh. And the food, the center of, it's there. Yeah. So pagka kumain ka ng mainit, parang nare-restore ng konti yung nawala sa'yo. That's why he's always emphasizing about that. Okay. At meron pang iba kasi you answer to the need as they come. Yes, that's right. Okay. Red Cross Youth. Napaka-importante po ng Red Cross Youth dahil sapagkat yan po ang source natin ng kanga ng mga the future generation who will serve the Philippine Red Cross. They can make a career out of the Red Cross. So inuumpisahan po natin sila habang bata sila. Ngayon pa, mag-uumpisa na tayo sa mga elementary. Meron na kaming DepEd MOA na magte-train tayo ng mga teachers, and then we will also provide yung mga first aid training sa mga bata, no? Para aware na sila, maliit pa sila, aware na sila. At yung magkakaroon tayo ng mga youth councils bawat eskwelahan dahil source of volunteers din po yung mga bata. And kahit yung International Federation, ini-emphasize nila pirmi na mandatory sa amin na meron kaming mga activities na involve ang youth natin. That's very good. Yeah, to that's know, our sir. source of our future volunteers and people who will run the Red Cross. Right. At saka alam nyo kasi pagka ang mga bata ang aware, sila kaya pinakamagandang Turuan PR pa machine magulang. mo. Yes, that's true. At hindi niya tatantanan yung magulang niya hanggang hindi niya na i-inculcate o na i-share yung natutunan niya sa labas. And there have been videos, cute na mga videos nasa YouTube, no? 3-year-old, 4-year-old, because of the presence of mind and because of awareness, they actually know what to do pagka yung adult ang affected ng some kind of emergency. At malaki yung impact na nagagawa. Imagine 3 or 4, dati yan. Walang training, di ba? Iiyak na lang yun doon. After 12 hours, saka lang siya makikita. But now, it's not like that anymore. And it's good that you are reinforcing that trend now. Okay. Ito, hindi na natin masyadong i-discuss because international humanitarian law, kanina ay medyo natalakay na natin ng konti yan. He was talking about it doesn't matter who you are. Yeah. If you need help, we will help you. Kasi in the middle of chaos, there has to be a neutral side where everybody who needs help. Kasi a person, red, white, blue, violet, kung anumang kulay niyan, pag yan wounded na and you take away all the clothing and all the arms, it's a human being. At kailangan niya ng tulong. Yeah. At si Red Cross yun. Yeah. Okay, one of the. Okay, eto na ngayon yung part na tinatawag natin na interaction. Hindi tayo puro pull. Kinakailangan may push din. Hindi tayo puro kabig. Tutulak din tayo. Eto na, sir. Ano ang magagawa ng ating mga kababayan to assist and to help Red Cross? Napakalaki po. Unang-una, dapat malaman ng mga kababayan natin na wala kami tinatanggap ng pera directly from government. No? So we are a donor-dependent society. Nabubuhay po tayo sa generosity ng mga tao na naniniwala sa Red Cross at nagbibigay sa atin ng tulong. Alam na po natin yon yung talagang mga partners natin. Pero kung tayo po tutulungan ng lahat, in other words, everybody, all the citizens, pwede silang mag-member lahat ng Red Cross. Kasi by being a member, meron kang membership fee naman na binabayaran, malaking tulong na po yun. Maging habit na rin natin yung tutulong sa Red Cross. Hindi lang pag may okasyon, kundi on a regular basis, we can give a little. You know? Yung mga lata natin na nilalagay sa kung saan lugar, maglalagay ka ng barya, malaking bagay po yun. But to be a member of the Philippine Red Cross, mas maganda po yun dahil may investment ka na pwede mong sabihin sa mga tao, member din ako ng Red Cross O yung si gano'n, no, na nasagip natin yung buhay na gano'n, kasama ako dyan dahil member din ako ng Red Cross. So we want that kind of consciousness and
The ownership also. The ownership para maging sustainable po tayo at maipagpatuloy natin ang gusto. Palakihin pa yung serbisyo natin. Okay, you accept volunteers also. We do. Yan ho ang buhay ng Philippine Red Cross. Around 2 million also na nakalista ng volunteers natin. Nakikita naman po natin pagka may mga kalamidad at tinawagan po sila. Diyan sila on the ground. Dahil kung wala yung mga yan, di mahihirapan tayo. Right. Pantay kikilos, no? Walang Question kikilos. again. Ang ibig mo sabihin, kailangan nagsusweldo ka ng tao para kumilos yung mga yan. Right. Alam niyo, pinakamalaking puwersa of recovery, rehabilitation are the volunteers. Yeah. Tanong, ano ang qualification to become a volunteer? Naku. Kailangan ba doktor ako, Naku nurse po. ako? Ano, sir? Basta't ikaw kaya mong mag-report. Malinaw ang mata mo naman. Okay. At marunong ka mag-discern. Okay. At nakikita mo kung paano yung nangyayari at nakakapag-report ka sa amin, well, pwede na yun Ngayon, kung mas gusto mo pang maging mas technical, ite-train ka namin. Anong gusto mong klaseng trabaho sa Red Cross? Lalo ngayon, maraming yung mga gusto nila exciting. Sumasama sa mga bumbero namin o kaya sa ambulansya. May special training yon. But they're also volunteers na kumbaga sa gera, pag kinailangan ka namin, Parang reserve ka. Oo, nasa reserve force ka namin. And then you have the doctors, nurses, and all the people in the allied medical profession. Right. So in short, all Lahat. pwede. It is one for one and all. Lahat may magagawa. Matanda't bata. Right. Direct, narinig mo yon. Hindi dun sa matanda, sa all kita ikina-classify. Okay. So, pwede, lahat-lahat in whatever capacity you can help kasi there are so many aspects to the function of the Philippine Red Cross. So, pwede. So, Weng, pwede ka rin. Si Ella, ibino-volunteer ko na sa inyo, sir, kausapin niyo mamaya. Si Ella, kasama na yan. Isama mo na rin si JM. Okay. Yung ating blood donation, it's a 24/7 need. Yeah. So, medyo discuss lang natin ako, yung kung kukuhanan mo ko ng dugo, teka lang sandali, meron kayong benefit dyan, sir, ikaw mag-discuss. Ano benefit dyan? Unang-una sa katawan ng tao. Okay. Medically, it's proven na pagka periodically nagbibigay ka ng dugo, ang production ng dugo mo gumaganda. Kasi nare-replenish. Nare-replenish. Yes, nagre-regenerate. Yan, nagre-regenerate yan. And then, yung feeling mo na nakakasave ka ng buhay, hindi mo mababayaran yun Kaya kailangan natin yung talagang promote pa natin yung voluntary blood donation for everyone. Sabi ko nga kanina, huwag na tayo maghintay ng mga anniversary kung ano. Okay lang, meron yun. Pero yung talagang on an individual basis, we can just hop into any blood center facility na merong tayo at mag-donate tayo ng dugo. Kung hindi ka naman eligible dahil meron kang kapansanan may disease ka, hindi ka excuse. Pwede kang maging blood Samaritan din. Na sa halagang let's say 1,800 pesos, hindi ako makapag-donate, but I will give this because that money will be used for somebody else. Nakasagip ka rin ng buhay. Right. May part ka rin. May part ka rin pagmamalaki mo. Yung binigay mo yung 1.8, nakasagip ng isang mahirap na tao na aksidente, binigyan namin ng dugo. Parang sa'yo na rin galing yon. Right. So we encourage everyone. Walang exempted. Right. Pagkaganyan. Pwede naman nga siyang regular. Alam niyo, di ba, pagka yung dumadating Every yung quarter. mga holidays niya, schedule, pupunta ako sa ganun, pupunta ako sa ganyan. Tapos pagka yung mga kailangan kong bumili sa grocery ng ganito weekly, pwede niyo rin pong isama sa inyong calendar ang pag-blood donation. Tapos, eto tanong ni tanong ni Kuya. Kuya cameraman na ayaw ngumiti kanina pa. Matsakit daw ba? Alam nyo, wala naman taong matapang pagdating sa karayom. I have to admit that dahil ako ganun din. Pero pag nandun ka na, wala na You feel, very, very brief lang naman yung, siyempre, tusok ng karayom, alam naman hindi but it is very brief. Tapos wala na. And I think that small pinch and that very minimal pain is worth it kung ang pag-uusapan natin yung impact ng idonate. Mindset lang siguro na yung initial fear ng tao. Pag nandun ka na, isipin mo na lang, makakatulong, makakabuhay ako. Siguro naman lalakas na ang loob mo after that. Partnership with the private sector. Malaking bagay po yan sapagkat
Unang-una yung kung ang private sector, kanya-kanya pong expertise yan. Alam namin po kung ano ang pwede namin pakinabangan sa inyo. Right. Pangalawa, siyempre yung financial assistance na nakukuha namin sa private sector, malaking bagay. Institutional eh. So let's say may mga kumpanya na may 300 na mga katao. Ginagawa po na, kino-cover nila lahat yan ng membership ng Red Cross kasi may accident insurance na kasama. Sa murang halaga, covered ka ng accident insurance na. Malaking bagay po yun. Right. Kung may So mga meron driver, din benefit talaga. meron. Kung mga driver, mga kasambahay, siyempre, mabababa naman ang mga sweldo ng mga yan. They cannot afford to buy even An insurance, malaking bagay po yun. Right, right. For professionals naman, kahit na wala ng insurance, mabigay ka lang 1,000 a year. Right. You will be yung platinum card holder ka na, tinatawag natin. Special yung ID mo. Right. Bragging rights eh. Right. Wala Tsaka naman, iba yun eh, alam mo Iba. yun? Naranasan nyo ba, mga kaibigan, yung pupunta ka sa Bragging isang rights. establishmento, ni ID may picture ka, may signature ka, wala ka, pero pumunta ka doon na, wow, kahit postal ID lang yan. Meron ako, I am me. Ito yung katibayan na I am me. I can open a bank account, I can, have myself certified. Pag meron kang ganon, meron kang entity, meron kang identity, at ito ay kasama na doon. It's just a perk, but it's Oo. part of it. Pero alam mo nga, kasi nakita natin yan na sa bansang Vietnam, 4 million ang kanilang members, mga citizens, ordinary Vietnamese. How many members do we have here? Ako, wala pa siguro 2 million yung nasa... 100 Di million payag na tayo tayo. nun, wag tayo payag yun. Hindi Vietnam tayo- yan, dapat mauna tayo, di ba? Hindi, kaya nga if you can at least have 10% of the entire population ng members ng Red Cross, medyo magandang batting average na yun. Right, we are about 105 million right now. Ay, kung mga Eh, 10 di million ba? Filipinos Pwede na, no? Oh. Pwede na. Palagay ko madali yun kung 10% lang pinag-uusapan natin. And talking about expertise, ang expertise ng Net25, ng EBC at ng Aprub ay ilagay dyan ng impormasyon for your digestion and for your analysis and for your, most importantly, action. Yes. Kaya ito na yung actionable response ninyo, sir. We don't have a lot of time, but I'm Yes. going to give you about a minute Yeah. to address the audience for your advocacy at yung imbitasyon sa mga activities ng Red Palagay ko Cross. naman, sapat na yung pinag-usapan natin dito sa kahalagahan ng mga serbisyo ng Philippine Red Cross. Yes. Ano ba yung mag-volunteer na po kayo at mag-miyembro kayo ng Philippine Red Cross at magbigay ng dugo. Doon lang ho sa mga bagay na yan, malaking tulong na po natin sa ating mga kababayan na nangangailangan. Right. And more than that, mga kaibigan, ifa-flash po namin sa inyong mga screen ang contact details ng Philippine Red Cross, including their website. Nandun lahat ng impormasyon. Kung gusto niyo mag-inquire, pwede po kayo mag-email sa kanila. Pwede niyo rin silang tawagan. At kung kayo naman ay nasa kalsada ngayon, lingon-lingon lang ng konti, baka merong chapter dyan, ang Philippine Red Cross. Ang pinakamalaki at pinakabago nilang facility, I think, here in Metro Manila, is the one in Mandaluyong? Yung national headquarters, yes. National Headquarters. Alam po niyo, pag dadaan ako dyan sa EDSA, yung area na yan, medyo madilim yan kasi may ilog dyan, may ano dyan. Pag nakita niyo yung sign ng Philippine Red Cross, I don't know, maybe I'm biased, pero parang it gives me hope. Good. Because I know that there are men and women manning that particular station na naka-ready para umasi sa inyo because that's where our blood bank is also. Meron tayo dyan. Yung blood storage. Pinaka-modern natin nandyan. Yeah, I know. I saw that. And the building is very modest, pero very modern. Correct. Okay. Sir, it was a pleasure to have you here. At may partnership tayo. Huwag mo kakalimutan, ha? Partners ng EBC, ng Red Cross. Yes, we know that. No, And we're proud of that. Yeah. And so are we. So we will talk again, sir, Salamat po. for more information dissemination. And give our regards to the good men and women Yeah. behind Red Makakarating Cross. po. Okay, salamat, sir. Thank you. Mga kaibigan, ating nakasama si Attorney Oscar Palabiab, ang Secretary General ng Philippine Red Cross. Ito na po ang kanilang contact details, including their website. Paklik-klik lang tayo. Pakiclick na po, mga kaibigan. Nalaman sa mga serbisyo yung pinagkakaloob ng Philippine Red Cross, National Blood Services, Disaster Management Services, Safety Services, Health Services, Social Services, Red Cross Youth, at ang pagsusulong ng international humanitarian law. What we can notice here is that
kung may mga pagkakataon na nawawala lahat ng tao sa ating paligid, ang Red Cross ang laging nahandyan. Now, how can you be part of the Red Cross? I-click po ang kanilang website at mag-inquire at alamin kung ano-ano ang pwede ninyong maitulong at sa mga pagkakataong kailangan naman kung ano-ano ang mga serbisyong pwedeng ipagkaloob sa inyo ng Philippine Red Cross. Philippine Red Cross is here for you and here for the needs of the Filipino people. May magagawa ka ba, bata, matanda? Sabi nga ni attorney kanina, walang pinipili yan. It's for every all. Meron kayong magagawa at meron din magagawa ang Red Cross para sa inyo. Nako, nais namin magpasalamat sa ating kaibigan sa Wella Metal Corporation na nakabase sa Bunsuran First, Pandibulacan sa aming magandang set, Red na Red. Thank you very much, Wella Metal. You've been a friend for a long time. Wala na tayong oras, mga kaibigan. Approve na isang oras kasama po kayo. Tandaan, ito ay programang para sa inyo. Tuwing Martes ng alas 8 ng gabi, kami po inyong makakasama. At your service, ako po si Elaine Puentes at ito ang Approve. Gawin natin to.